sobra akong nasasaktan guys kasi hindi na nga tayo makauwi sa Pilipinas. Hindi na nga natin masama yung pamilya natin guys. Tapos ganito pa yung mangyayari. Good morning, welcome back to our channel. Happy Wednesday everyone. It is currently 11:30 ng umaga guys, and as you can see, naka-ready sa atin yun, nakabihis, ganyan, at saka naka-makeup kasi I'm going on a lunch date talaga, with my boss and also one of our clients. So it's that time of the year guys, malapit nang magpasko, and yun yung time kung saan yung mga clients namin sa trabaho, they are taking us out for lunch or dinner, ganito ganyan, just to say thank you sa lahat ng tulong at service na provide namin sa kanila for the whole year. And especially this year guys, it's been really challenging for everyone, and of course everyone appreciates, you know, everyone's effort and help. Kaya yun, nakaset today. And then, yung pupuntahan pala natin guys is parang ano lang siya, parang cafe lang siya. Doon daw kami magla-lunch. Malapit siya sa work. I am working from home today. Kaya I'll drive from home malapit sa office kung saan kami magla-lunch. I'm just gonna quickly show you my outfit. So, I'm wearing this colorful top from Gorman. Ayan, super love this one. Very flowy guys yung kanyang material. And very colorful talaga guys. Tingnan nyo, summer na summer. And then I paired it with my high-waisted pants, hot pink, from where did I get this one? From Shake. Ayan, it's been a while na nasuot ko siya guys. And then I've got my tawag ito, my nude heels, and that's our outfit for today. And then I'm just going to pair it with this handbag that I also used yesterday nung nag-work ako sa office. Ayan. So, yan lang guys. Yan yung ating lunch look. Ayan. Whew. Okay guys, I'll see you again soon. I'm out now guys. Ang ganda pala ng panahon. Very sunny. Hindi maginaw. That's good. Kasi hindi na rin ako magdadala ng jacket. Hindi naman kami sa hindi naman kami sa labas. Kakain, hindi naman outdoors. It's okay. Oh, I got something. It's for me, guys. Let's see what's inside this one. Check muna natin kung ano yung laman ng parcel na to, guys. Nakalimutan ko na kung ano yung mga binili ko, guys. Very hard. Oh, yeah! Now, I remember. Tingnan nyo guys. Sobrang floral. Mahilig talaga si ate nyo sa mga prints, mga colorful. Ayan. So, this is a long sleeve top. Tingnan nyo guys. Sobrang maganda ito for summer. Diba? Ayan. So, this is from the brand Shake. Ayan. So, the same brand ng pants na sinusuot ko ngayon guys. Sobrang gustong-gusto ko yung brand nila kasi very maganda lang talaga yung kanilang quality guys, and also yung pagkatahi, yung style nila, lahat everything about them guys is very nice. Ayan. Oh, masusuot na natin to ngayong guys, weekend kasi nga 'di ba? Aalis kami ngayong weekend with Jess and family. We're doing like a weekend getaway with the family, so that's very exciting. That's good it arrived on time. Okay, so time check tayo guys. It's now 11:44. So I'm going to drive there now. It probably take me, I'd say 10 minutes. So I'll just get there on time. Alright guys, I'll see you soon. Ayan, nandito na tayo guys, and it is only 11:53, but I think nakita ko na sila sa loob. Alam niyo na mga businessmen guys, sobrang maaga, bawal sa kanila yung every second counts. Kaya pasok na tayo. I may not be able to film kasi alam niyo naman guys, mga boss, mga malalaking tai yun sa loob guys, kaya hindi ako makakapag-vlog, but i-update ko na lang kayo mamaya.
Hi again guys! It's now 1:40 ng hapon and kakauwi ko lang talaga. I am just in front of my computer again. Ayan, balik na naman sa work si ate nyo. The lunch was good. We stayed there for more than an hour, I'd say. And hindi ko mapapakita sa Daddy Mike sa inyo guys kasi hindi maganda yung pakiramdam niya kahapon, diba? So, he's just resting today. And you feeling better, Daddy? Are you feeling better? Sa couch lang siya guys, all day. Ayan, nanonood din siya ng kanyang Netflix. Ayan. But for me, guys, back to work now. And then, yeah, nawala ako for more than, 45 minutes lang yung lunch break ko. But, exception yun kasi, diba, clients namin yun eh. So, it's now 4 o'clock ng hapon and nakatanggap tayo ng video call. Nandito ang aking family, guys. Ayan. Oh, excited ang lahat kasi dumating na ang ating balikbayan box. Can you remember na nagpadala tayo ng balikbayan box September ata? Kasi yung goal talaga is dumating doon for Christmas. And medyo early siya for Christmas guys, but at least dumating siya kesa naman hindi dumating, 'di ba? So, very, very exciting. And the whole family ay nagtipok-tipok na sila guys para i-open na yung box. And we'll do video ko at pakita natin sa inyo yung mga, anong tawag dito, yung mga expression sa kanilang mga mukha na makita nila kung ano yung para sa kanila guys. So, it makes me really, really happy personally pag nakikita ko na yung family ko ay happy. Kaya, I'm super excited for this unboxing, guys. Tingnan nyo, guys. Oh. Oh, bongga. That's my mom. Ang aking, guys, pag umangkin. Pikit man. Hopefully, ang ating signal, guys, ay hindi magbuang-buang para klaro. Ayan, let's open! Guys, hindi kayo makapaniwala guys na nangyari. Oh my God. Seriously. So, diba kanina pinakita ko nag-video call kami ng sister ko kasi dumating na nga yung box doon sa Pilipinas. And, you won't believe it. Pag-open nila, kasi yung hinanap ng mama ko guys is yung DVD. Kasi yun talaga yung hiningi talaga ng mama ko. So, since may DVD kami na all dito tapos hindi na namin ginagamit, yun yung pinasok ko sa box para sa mama ko. And then, alam kong maraming chocolates yung nilagay ko doon guys. Kasi yung box na yun, dapat sana yun yung dadalhin, yun yung ipapadala ko sa Pilipinas nung uuwi sana kami ni Paris ng May. Pero hindi natuloy. Pagdating doon guys, sabi nila walang chocolate, walang laman lahat guys. Yung mga pagkain, kinuha nila lahat. Yung mga naiwan guys, yung mga damit lang. Yung mga towels na nilagay ko doon na pang ano lang sana yun ba. Oh my God, I'm so upset. Like seriously, I am shaking kasi sobrang upset ko ngayon. I was very happy kasi dumating na and before Christmas pa kasi yun talaga yung gusto ko guys na dumating doon before Christmas para naman kahit papano masaya pa rin yung Christmas ng family ko kahit sa nangyayari sa mundo ngayon. Pero oh my God, I'm super like I don't know guys, like upset, angry at the same time kasi pinaghirapan ko kung ano man yung laman ng box na yun tapos gaganunin lang guys. Inano talaga nila yung box. Tingnan nyo guys, yung box, open na open talaga ba? Ayan. Tinatawagan ko yung kumpanya, yung courier, tinatawagan ko. Tapos, wala pang sagot. And I'm very upset kasi I've been using this company for years and years na guys. First time itong nangyari sa akin. Kaya nga kampante ako na sa kanila ko pinapadala yung mga box ko kasi never akong nagka-problema before. But ngayon guys, I'm super upset. Like seriously.
tayo makauwi sa Pilipinas, hindi na nga natin masama yung pamilya natin, guys. Tapos ganito pa yung mangyayari. Tungkol sa guys. Kawawa naman yung pamilya ko, guys. Alam ko na hindi na yun mababalik. I know for sure, especially knowing Philippines, guys. Ano? Recommended ko pa naman sila, guys, everywhere. Kung may nakakausap akong mga Pilipino na gusto magpadala ng box, palagi ko silang nire-recommend ganyan. Tapos ganito yung mangyayari sa akin, guys. Sobra talaga ako nasaktan. Sabi ng mama ko na, "Nak, wala lagi ang DVD, nak." Kasi alam ko yun yung hinihintay ng mama ko, guys. Kahit man hindi milyon-milyon ang halaga talaga nung laman ng box, guys. Pero alam niyo yun, pinaghirapan ko yun, guys. Alam niyo yun kasi di ba nag-vlog ako noon nung pinick up yung box, kung ano yung nalaman ko sa box. Guys, oy. Anyways, pinost ko siya sa ano, guys, sa Pinoy's in Melbourne ba? Kasi merong page dito sa Facebook na Pinoy's in Melbourne para para ma-aware din yung iba, tapos para makuha ko din yung atensyon ng kumpanya, ng courier, para i-investigate nila kung ano talaga yung nangyari. Kasi klarong-klaro naman talaga na inopen na nila, guys. Kawawa naman talaga yung pamilya ko sa Pilipinas, bitaw, guys, na naghintay. Sobra silang naghintay sa box na to para pang Pasko, may mga chocolate. Alam niyo naman, yan lang yung natin sa Pilipinas, guys. Saya natin, makatanggap tayo ng mga kahit sabon na mga ganyan galing sa ibang bansa. Tapos yung mga courier, yung mga tao na mga tampalasan, bitaw nga, walay huna-huna sa mabatian sa mga tao nga naghulat, nagpaabot datong box. Isulod imong kamot, love, para makita nga diyan ni Agi. Sa ubos dayon. Sa ubos dayon, love. Dari. Diya. O, diba? Maayo kay silot eh. Kani wala na natin. Murag gikuan nila. Gikater nila. Oh. Sa pika side po, Bob, para makita ang gibangagan Japon diya sa ilalom na. Ubos da yun. Ayoko na, muna ang sealed ti. Muna ang sealed, wala nang lagi buak Japon ang sealed na raw. Na raw. Wala nila gibuak ang sealed. Naka-sealed Japon. Kani, wala na. Murag dugay naman kay Gabriante, oh. Ikas pod. Oh. Murag grabe na kay karagid. Oh? Ayun, kuwan na ba? Mommy, I touched it. What is it? I touched it. You touched it? Excuse me. I touched it. You touched it? I touched. What's that one? I can taste, Mommy. That's for Daddy, anak. I can taste. You can taste. I can taste like ice cream. Hi, I Tita. can taste like ice cream, Mommy. Does it taste like ice cream? Yes. Good job. How's school today, my love? My dad was sick. Oh, your daddy is sick. Yeah, daddy is sick. Ayan, guys. Kakauwi lang namin. Pinick up ko si baby girl natin from childcare. And
hindi na ako nakapag-vlog kayo na guys. Oy, kasi I feel very down ba dahil sa nangyari. Super sad about it. Like it would taste like ice cream, Mommy. Yes, anak. But anyways, you know, I've done my crying. You know, nailabas ko na yung sama ng loob ko guys pa. Kung pagmahay sa mga taong nagkawat datong mga akong ipadala sa akong family. Yeah. Kaya yun, I am okay-ish now. And kaninang hapon nagluto ako ng guys, ng sinigang na baka. Tapos before ko pinick up si Paris, naglagay ako ng rice doon sa sa rice cooker. So luto na siya ngayon and magdi-dinner na kami soon kasi ayan, 6:16 na. Gutom na rin ako guys. Sobrang naawa talaga ako sa mama ko guys. Actually, sa buong pamilya guys. Kasi alam niyo yung kapag nag-expect na kayo, yung chocolate, ganon. And yeah, yung sister ko guys, nag-message na lang siya sa akin sa Facebook. I-insert ko yung message niya sa akin dito. At sobrang napaluha din ako sa message niya guys. Yeah. And you know, I can't really parang blame yung courier company kasi alam niyo yung mga tao na kananggapang hilabot, yun yung mga ang tawag dito pag yung mga nasa Pilipinas na, yung nasa warehouse na or whatever. So, ayan, and unfortunately, you know, I am 110% sure na wala na, hindi na mababawi yun guys. Uy, wala na yun, kinain na siguro yung mga chocolate. Sigad na lang yung bahala sa kanila guys, kung sino man yung kumuha ng mga laman ng box. Alam niyo si Daddy Mike nga, sobrang kinomfort niya ako guys kasi iyak talaga ako ng iyak. Sabi niya, may magagawa ba ako to make you feel better kasi sobrang upset talaga ako kanina guys. But you know what? There's no use crying over spilled milk. Nailabas ko na yung sakit guys na naramdaman ko na hindi dumating yung pinaghirapan ko talaga, na yung effort ko talaga at gastos din guys doon sa box na yun kasi sobrang dami kong nilagay sa box na yun. And you know what, meron din akong proof guys. Yes honey, you ate it honey because mama's talking. Meron talaga akong proof guys kasi may vlog ako na showed everything na nilagay ko sa box nandoon. May vlog ako kaya maipapakita talaga ako sa kanila kung meron mang mag-ask kung ano yung nawala. Nakakatrauma lang talaga tong ganito guys na pangyayari. And I'm not too sure now kung kaya ko pa bang magpadala ulit ng box sa Pilipinas. Kasi alam ko na hindi lang talaga sa courier na to guys. Kahit ano pang courier na gagamitin mo for your balikbayan box, mangyayari din to. Kasi yun na nga, sa Pilipinas nga yung problema, especially sa mga customs na mga ganyan guys. Kaya, I don't know, it might take a while bago ako magpadala ulit. But, yeah. Mas mabuti na nga siguro na pera na lang yung ipadala guys, at least tanggap nila. Pero alam niyo yun guys, tayong mga Pinoy, diba, na we're really into like, especially kami sa pamilya ko guys, we really love surprises. And as much as you'd like to receive money, mas maganda pa rin yung feeling na nag-open ka ng box na may maraming laman yung box na ganun. What is that, anak B? I'm pushing. You're pushing? Give it to mommy B. No. Ibang-iba pa rin yung feeling na may ino-open kang box. Kaya yun, sobrang sad ko guys, like seriously. Anyways, maraming salamat guys for watching today's video. Appreciate ko yung time nyo. And i-update ko kayo guys if ever na I'll hear back from the courier. If ever meron mang magawa or kahit ano guys. Hopefully I'll hear back from them. But yeah, sa ating mga bagong subscribers dyan, thank you very much for considering na mag-subscribe sa ating channel. Before ko i-end yung ating vlog guys, mag-shoutout lang tayo. And the first shoutout goes to Goody Ilagan and Ilagan family sa Mandaluyong. Shoutout to Angkik Agustin from Pulumulok, South Cotabato. Lina Levares, Queen Survivor TV,
Nono, Janzi Pinay, Australia. Shout out to Cherry Ramos, Viewly S, Emerald Fields and Moonbeams, Teresa R.L. Shout out to Carlota Pedro, Aroma T, Elsa Barty Vlogs, Yoda Sagun, Amay Vargas, Calvin Borinaga, Emily Araujo, Bea Gregorio, Jessie Rain Garcia, Joanne Owano, Fe Guarnes, Angie Vihino, Freddie Martinez, shout out to Jonah Mar Martinez, Annabelle Bulan, and Freddie Martinez of Bacoor, Cavite, Kim Martinez, and Yana Igbuhay. Thanks very much for watching, guys. Please give this video a thumbs up na if you like it. And yeah, pray nyo na may mangyari doon sa ating box, guys. Wash your head. Kahit hindi na maisauli, at least sana busog yung mga kumuha ng mga chocolate, guys. Sana hindi sila nabilaukan. And please don't forget to hit that subscribe button to be a part of this family. And hope to see you all, guys, in the next one. Don't forget to be good. And if you can't, Go for bye. look. Go for bye.